Kapag buhaya ka sa basketball, dapat nakapokus ka lang yan sa kabuhayahan mo. Ha? Bakit mo ba kailangang ipasa yung bola sa mga kasama mo kung pwede mo namang itira? Ha? Buhaya ka, di ba? Itira mo na lang. Ha? Kasi yung mindset mo, magaling ka. Yan yung mindset mo eh. Magaling kang kupal ka. Ha? Na sobrang galing mo, naiinis na yung mga kasama mo sa'yo. Pero okay lang yan. Pagka-inbound ng bola, pagpasa sa'yo, kahit sa upcourt, itira mo. Hayaan mo sila mag-rebound dyan. Ang importante, ikaw nakatira ka. Bakit mo pa kailangang ipasa? Wag na. Wag ka nang mahiya. Makapal na yung mukha mo eh. Dagdagan mo na lang ng kundi. Ha? Ganun lang yung mindset. Focus ka. Pagpasa sa'yo ng bola, itira agad. Wag mong iisipin na magalit sila sa'yo dahil buhaya ka. Wag ganun. Yung mindset mo dapat, positive ka eh. Ha? At nakapokus ka doon sa pagiging buhaya mo. Okay lang yan na mapagod sila. Importante, mas marami kang tira sa kanila. Mindset ba? Mindset. Yan ang tandaan mo. Di ba, alin ang mapagod yung mga kasama mo, ang importante, mas marami kang tira. Hindi ka lugi doon. Ha? Yan ang isipin mo. Yan itatatak mo dyan sa pangit na pag-iisip mo. Focus. Ha? Kasi nga, buhaya ka eh. Nandun ka na eh. Kulang na lang buntot sa'yo eh. Ha? Kaya, patunayan mo. Huwag ka nang mahiya. Kapag yung mukha mo, dagdagan mo na lang kahit kunti. Huwag lang yan na magalit sila sa'yo. Huwag ganun, huwag mo silang patulan. Para sa sunod, hindi ka nila isama. Para sa sunod, hindi ka na nila ayain. Okay lang yan. Huwag mo nang ipasa yung bola sa kanila. Itira mo na lang. Itira mo na lang na itira hanggang sa magsawa kang animal ka. Ha?